Hi guys! Ngayong araw ay gagawa tayo ng dust collecting system gamit itong nabili natin sa Lazada at kung anong meron tayo sa bahay. First time kong gumawa, so parang experiment o sample pa lang ito. Hindi pa ito final kasi ito papalitan natin ng malaking bucket sa sunod na paggawa natin. So ngayon, ito lang muna ginamit natin. May nakita akong ganito doon. Mas maganda kasi for demo purposes ay transparent siya. O Cyclone dust collector. Ito yung manual niya. So ang kasama ay itong dust collecting system. Saka itong mga screw at clamp. No? Ito kasama din ito. Itong dalawang ito kasama. Pero ito in-order natin. In addition, itong dalawang reducer. Okay. Bago tayo umorder, sinukat muna natin gamit yung caliper ng total. Sinukat natin kung anong mga kailangan natin. 30 mm siya, no? Yung ulo. Importante kasi na sukatin niyo muna yung kung ano meron kayo bago kayo umorder sa Shopee or Lazada para alam niyo kung anong mga reducer ang kailangan niyo. Kaya pasok yan siya, oh. Ayan, oh. Diba? So ito, nakita mo rito, number 3, yan yung dust and gas entry pipe. Number 4, clean gas exhaust pipe. So dito sa taas, ito yung pupunta doon sa vacuum. Ngayon, may isa tayong problema. Ito, mapasok siya rito, kasya. Problema, yung dito sa baba, hindi siya magkasya, masikip. Kaiba ang sukat nila, no? So expect the unexpected. So gagamitan natin ng heat gun. So na total heat gun para palakihin itong mouth nito. Dito yung kanya switch sa likod. Pero 1, 2, 3. Pwede natin initin. Try natin kung pwede na. Ayun. Makapasok na siya. Kunting palo. Yan, o. May init pa talaga. Effective yung ginawa natin. Lagyan natin itong heat gun. So dito kailangan natin yung connector. Mula dito papunta rito. So puputol tayo dito ng kapiranggo. Gamit itong ating PVC cutter ng total. Para precise ang cutting at madali ang trabaho. So wala namang sukat o ano, basta makapagdugtong mo sila, okay na. Yan. Yung kalinis yung putol ng cutter, PVC cutter. Ang kanya yung putulin ay hanggang 42 mm, no, hanggang 42 mm. So itong ating pinutol ay 24 mm. 2 inches ay 30 mm, no. So ayan, meron na tayo. So ngayon ay
magbubutas muna tayo rito para isalpak natin ito. So para masukat natin, tanggalin natin itong ngayon, sukat tayo. Ngayon, bubutasan natin yan gamit itong jigsaw. No? So, bago gamitin ng jigsaw, ay kailangan bubutasan muna natin. Bubutasan natin gamit ang drill. Itong total drill 12 volts. At holso. Saan yung holso? Itong holso. Gamitin natin ng holso. Pwede rin drill. Ngayon parang gusto kong kita natin. Okay. Yan, nabutas na niya. So ngayon, ibalik na natin yung screw na tinanggal natin kanina. Ibalik na natin ito dito. Kakabit natin ito dito. Okay. Kailangan natin butasan. Gamitan natin ang pako pang marka. Yan. Okay na tayo. Yan. Washer. Masigurado nating sealed, lalagyan natin ng silicone sealant.
malaking missile to plant na to. Pero mukhang pwede. Ayan. Lagyan natin ng lusol. Ayan. Pagka kumalas to, lalagyan natin ng Cyclone. Right. Saksak na natin tong ating vacuum. First time natin ginawa ito. So hindi natin alam kung gagana ba or hindi. Sa loob, hindi siya pumasok dito. So malakas pa rin sa action niya. Hindi na siya pupunta doon. Doon lang siya sa ating lagayan ng dumi. Alright. So successful ang ating testingin na natin. Para siyang lumakas. Tatakbo din nandun. Dito siya ang cyclone. Tingnan natin kung may pumasok dito sa may vacuum cleaner natin. So, walang pumasok. Diba? One advantage of having itong dust collector system, no? Yung wala ka ng maintenance sa filter, hindi ka nabibili ng filter, hindi mo napapalitan. Pangalawa, yung suction power niya hindi nagbabago, malakas pa rin mula sa umpisa, consistent hanggang tuloy-tuloy ang kanyang pag-vacuum, hindi nagbabago dahil hindi nababarahan yung filter, no? So, pangatlo, tatagal ang buhay ng ating vacuum cleaner. Hindi siya iinit. Nasira ang isang vacuum cleaner namin pero wala pa kaming ganito dati. Laging nababarahan yung filter. So habang nababarahan ng filter, humihina ang pwersa niya. Yung machine ng vacuum nag-e-effort yun. No? Nahihirapan siya at umiinit. So pag sa woodworking na kung saan ay matagalan ang trabaho, maraming dust na na-accumulate, na-generate, ay maaaring masisira ang inyong vacuum pagka hindi kayo gumamit ng dust collecting system. Okay? So, yan ang tatlong advantages ng ating collecting system. Laging walang maintenance sa filter. Pangalawa, consistent ang vacuuming, suction power ng vacuum nyo. At pangatlo, tatagal ang buhay ng inyong vacuum cleaner. Alright? Thank you.